Metong nga coordination meeting digil king Batan oil spill incident ing Merapat, panimuna na ning provincial government ning Pampanga nganing Martis, July 30. Pisabihan na rin may aliwang ahensya na ng gobyerno at lokal na kapanibalan, di posibleng maging epekto na ning mesabing insidente king Labud, Kapampangan. Base king initial report ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council o PDRRMC, at chula king may 20 barangay karimbalan na ni Makabebe, Masantol, Lubao, Sasamuan, Minalin at Guagua ding malyaring miapektuan king oil spill. Agpang naman king Bureau of Fisheries and Aquatic Resources of BFAR Region 3 at chula king may 32,000 ding fisher folk at posibleng miapektuan ka ring mesabing coastal towns nung EMA control ing oil spill. Kasalungsungan naman ni Paman ng gobraring opisyal king master list na ring direct at indirect ang miapektuan kanini. Samantala, agpangkin Department of Health o DOH Region 3, delikado king public health, drinking water resources, marine life, natural resources at makanyan mo naman king economic activity ing oil spill. Kaya biya kanong karing immediate effects na niti ing pulmonary injury, ang pong central nervous system depression. Siniguro na naman Governor Dennis Delta Pineda at ng BFAR Region 3, aligtas na ring seafood ang manibatan king probinsyo. Ang province po ng Pampanga, nililinaw ko po sa inyo, safe pa ho ang mga seafoods natin. Ginagawa ko lang ho itong mga koordinasyon, meeting with our LGUs para po agapan kung aabot po ang problema sa probinsya natin. At least handa po tayong lahat, alam ho natin ang mga dapat gawin at pinoproteksyonan ko rin ho ang mga fish pan owner. Kasi once na umabot sa shoreline, ayoko ho malugi itong mga fish pan owner natin. So sabi ko sa mga mayors natin to have a dialogue with their respective barangays, municipalities doon sa mga fish pan owner. Kasi hindi ho natin masasabi yung risk kung saan tatakbo itong problema na to. Pag ang hangin bumanda sa atin, baka sa atin mapunta itong mga oil spill na to, magiging problema naman po ng probinsya ng Pampanga. Kaya pinaghahanda lang ho natin. No po? Safe pa ho ang lahat ng mga seafoods po dito sa lalawigan ng Pampanga. Huwag ho tayong mag-alala na ayon ho sa mga sensory evaluations na ginawa naman ho natin at araw-araw po natin gagawin ito sa mga produkto na manggagaling ng Bataan, Bulacan at Pampanga. At para ma-ensure ho na lahat ng makakain nating isda at seafood ho dito ay safe at kaya pa ho natin na maprotektahan ang industriya ng pangisdaan dito. Ala pa kanun trace na ning oil spill kaya di lalawigan. Sa ngayon ho, dito sa lalawigan ng Pampanga ay wala pa ho talaga tayong trace ng oil spill. Medyo malayo ho tayo sa ground zero. At the same time ho ay ang takbo ng tubig ayon ho sa mga trajectories ay talagang either paakyat ho talaga ng Bulacan. Oras naman kailangan mag-implement ng fish ban, irekomenda na kanunin ng BFAR king Interagency Task Force. As of July 30, selyado na kanuring leaks ng mesabing oil spill. We're actually, ang nututukan ho talaga natin ngayon yung siphoning from the ground zero. At sinabi nga ho ng Coast Guard, aabutin pa ho ito ng 7 days. As of this morning, nabanggit nga ho mukhang naselyado na yung mga leaks doon. So that's a very positive news for our fisher folks dito sa Region 3. Samantala, amoy yung ng local chief executives at Memalin ang may tipon waste product. Kalupanan ng coconut husk ang malyaring gawang bumamawat kimpa mangalat ng oil spill. Ako, Inke kayong talasuyo. Liana Kanilaw, ating pusong makabalin.